Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? Ako'y Luis Siso, nabeke po yung Mark. And at kami po kayo ng Toto Beats Angeles City. So actually first time kaming munta Kenny after so many years. Iko. Ali naman. So ba't siya? Ay no, medyo maralas naman din. Medyo maralas siya pala Kenny. Pero ako po, like college. College ka Wow, ba? college ko ba? Actually, ngayon kaya pa mo po ikitini na may renovate yung mga kanyan. So, minkaw tamang ngayon mga tamong the usual. The Kwek-kwek, fishball, and dakal po. ano pang pinatang aliwa? Actually, marakal na po Bakal din na nila lang. Kenny. Kaya rin mo pong mga Kenny. Siyempre, mantong tamong refreshment. Pero ba ito, sabihin tala rin pa mga darang. Nano lang po din titindata mo, ma'am? Ay, sir, nano lang po rin titindata mo? Nano lang po rin Kay, pusit, calamaris, dynamite, fishball, gule, tofu, kwek-kwek, Nasa lawan daw? kaya na. Oh, yan. Sige, quick. po. Sige po. Tane, 10 stalls Kenny. Siguro around 10 to 15 stalls. Ne? Tsaka magkano lang po rin kwek Kenny? Sa 15? Wow. Guys, saan yung college kung mga ni Kenny na Ken Toto Beats? Bala mo siya 7 pesos lang. Hindi siya 15 na lang bala. Hello. Ayan, matala na. Mantala na. Kaya ng luto ha, mamasok lang po. Pamasok la pa. Saka meron. Ating umutang, potang ikayong mangan Kenny na. Potang ikayong mangan Kenny, nanong usually ko orderan nyo na kwek-kwek, ating fishball, ating kikiam, Ano yung ating 1 day old? ating 1 day old, ating mo naman dynamite, ating hotdog, ating siomay. Dakal. Marakal na. Comment nyo lang po nung nanong kanan nyo Kenny. Kaya na kayo. Kapal na. Kita na, so kaya riming may namuti labi na. Mantunta naman ngayon siyempre itang kalabanan ng malat, ng maslam, Tangay na. Matatangay. mayumo, manuntang mayumos. Kaya hindi palang dani na ng Toto Beats. At nila mo naman kay magtindang Kainan. liwa-liwa na, pipanganan. And then kitang dulo, minahit kami ng din milk tea. So tara, luban tayo. Uy ta, ikit mo na itang milk tea shop kaya itang Brain Chill Laguna. So, medyo dakal tao. So, pumila ta pa. Jarino retang main order, nakikita mo naman one order niya. Hello po! Hi po. Wow. Salamat po ma'am kasi Kenny palang banda ng Toto Beats. Kayo mong marketing ng milk tea Kenny. Opo, sir. Wow, nano na rin bestsellers si ma'am. Yung bestseller ni sir, itangawsan ni SBS. SBS. Super bestseller. Ito pong Okinawa with Oreo cream cheese yema. SBS yan Yes. na ma'am. Yes. Super bestseller. Yes. Nung ating bestsellers kaya kayo na, Make Way. Make Way. Ating ng super Make way bestseller. for May our nanalo na. bestseller. Okay, so ating ko pa po palang aliwang titinda kayo ni ating milk tea, kaya ba fruit and yogurt. Yes po. Sabi yun din ma'am, ating kayo mo naman 3 fruit and 1 One shot. shot. Opo. At So, ito nandito yung ito? signature drink ni sir. Mhm. Media keng at long klaseng fruit. Tapos atin yung alak. Alcohol. Yes. So At ito yung pinaka-cocktail. well, kasi sakto kining dane yung ngayon Opo. red leg kining mo. Bala mo gimikan niya mo Yes. naman eh. So, okay. So, you can also order your cocktail shot. Kaya. O, sige po. Man-order kami po kaya ng SBS yun, ma'am. po. Opo. Sige po, sir. Thank you. Okay po. Thank you po. Introduce niya po kayo yung Brain Chill. Actually, Brain Chill, aduan eh, branch. So, atin kayo ng Angeles City. At siyo po located malapit kayo ng Nepo Mall.
Yung pinaka-landmark isang Totobits. Totobits. Gini itang kakadwada pong branch is sa Chiyo keng Baliti. Nung baluye po itang enclave gym ka rin. Wow. Malapit siya mo po, malapit ka rin ito. Dito po may invite kami po para takman lang rin at the same time, introduce sila po kaya kayo. Metong pong very interesting na titindada po kayo is this. So first time tayong may kakakain kanini. Wow. Yun yung pinaka super bestseller doon. Wow. Tsaka at the same time, akit siya na karagol na Wow. 1 liter yan po yun. 1 liter yan po yan. So for the price of 215. 215 pesos, actually shareable yan for 2. 2 or 3. Kung Anyway, depende kang kain. well, kasi nakaman-minom talagang not unless. Not unless. Pero isa naming 1 liter ng milk tea, siguro after a week ka rin naman Minom pasiba yung na. minom. Ngini, dakala pa pong milk tea choices. Sabi-tabi muna din nating fruit and tea. Fruit and yogurt. Yan, fruit and yogurt yan. Anitang sa bendang kaya. 3 fruit in 1 shot. 3 fruit in 1 shot. So ini guys sa yung alcohol. Then ka rin lang fruit tea series. Ayan ha. Ba't nila mo naman palang try? Asagdang seasonal. Seasonal, nanonoleta. Seasonal milk teas. Apinitang avocado. So, dakala pa po na ini is taro. Deta pong feeling da nga reta, homemade na reta. So, ila mismo rin mag-formulate, ila mismo rin magluto. Let's go to the favorite part of the vlog. Let's go taste testing this. Siyempre na guys, again, may milangan po agi isang Denny. So, let's just try some. So, muna ka na nung kanyo. Siyempre, kay ko. Green apple Green yogurt. apple yogurt. Green apple yogurt. Yako naman, inimburi yung takman. O ita confirm yan eh. So ita palang feeling danan din. Cream pa pong yema. Itang kulay brown na din yema. So ining 1 liter ta guys is Okinawa with Oreo and yema. Takman tayo ni na guys. Sibat mention ko mo rin na hanggang kakabay kita mong vlog. Kining dani na ning side na ning nepo ngayon. Ila mo guys ding magdindang milk tea. Kini kasing lugar na ini, dakal gimikan na ating Wow. panganan, Pinuman. ating pinuman, kaya ba't ating mo naman Totobits. So na may crave kayong milk tea, maglakad kayong bagya, siguro 50 steps. Wow. Around 50 steps. 50 steps. At sure nakakainin kay Brain Chill. Brain chill. Kadagol na nina guys, oh. Anong comparison na? Ang regular, Compare tayo. So again, inipin shareable yun eh for 2. Actually, dwala rin busbus na. Dwala rin busbus na kini. Baka tayo itang ka-share mo, ito yung sariling straw. Medyo arte-arte. Medyo social. Amin yung purpose na ito. Baka ta i-share mo yung milk tea. Iba't kayo hindi pala, pwede ming i-customize yung milk tea mo. So either buri mo yema mo, buri mo cream puff, additional para mo mas saturated yung milk tea, mas saturated yung tea, or mas madagaling milk. So depending on your preference, depending yung taste mo na, pwede mo yung pa-customize ito kay kaya tamang balis. Nice. Grabe, sobrang kadakada rin eh. Ito naman hagot yun eh. watangga bukas takap si. Bro, pamila na. Dun, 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 dun. So guys, may itong pa mong maanin. Grabe. Grabe. Kada ka na. So, dinanda kayong idea kayong karelang menu. Yung regular milk tea is as low as 70 pesos. Wow. Ne? Less than 100 pesos. As low as 70 pesos, pwede na ka mag-milk tea. Pwede na ako mag-milk. Wait, akabalin, ne? So, minsan po, magpasalamat kami po for being with us. Salamat mo naman, Brain Chill, for satisfying our milk tea. Kaya rin nanitang Totobits to. Ne? So, ikayo mo naman po, nung may nibad kayo kayo ning Nepo Mart, try yung mag-Totobits or may padalang kayo kayo na try yun po yung Brain Chill. Another option for you to try out. Yes. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery.